Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Princess D Ventures Incorporated. Total commitment to providing quality and on-time services. Ang programang ito ay hatid din sa inyo ng Converge Fiber X. Choose the internet that you deserve. Experience better with Converge. And supported by Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Dumadagundong ito pong Bransigaw sa ganda po ng laro sa pagitan ng Collegiate de Sebastian at ng Systems Plus College Foundation Junior Division Semifinals na. Kasama ko pa rin po si Coach Rudy. Coach, nasa huling quarter na tayo. Ito na, magkakaalaman na kung bang itong kalamangan ng Systems Plus College Foundation magtutuloy-tuloy dahil itong CDS talagang may ibubuga. Oo, talagang as expected natin kanina, sabi nga natin right from the start, this would be a very close game kasi alam natin both teams kumpleto materyales nila at parehong magagaling ang coaches nila. So, 2-point lead. Now, it's a 4-point lead. We have a basket by number 16, Pineda. Isa po sa top scorers ng System Plus yan. Now doing defense against number 6 kay Dalos ng Spears. Number 5 tries to drive, pass it to number 2. Doesn't make it. Scrambling for the ball, nakuha po ng CDS. Number 6 has it. Tries to drive and shoots and again he makes it. So iba talaga pag nasa loob si Dalos. Nakakasabay talaga ang Spears, Sir Paulo. Kita mo yung katikot ng bola, ha? Hindi mo kayang banggain yun, Coach Rudy. Oo. Imaginein mo, at his height, kayang-kaya niya umiscore sa ilalim. Ang pangbato naman ni Dalos, maliit pero malaki naman ang katawan at mas malaki ang puso. He's been scoring kanina pa and he's been playing defense and now he's trying to drive and try to pass it downstairs but labas po yung bola. Pero kuha pa rin nila. They have the same ball. Tumatawag ng inbound play si Coach Jerry. So, formation. Number 5 pops out. 1-on-1. Jump shot. That's it good. Rebound by Pineda. Looking for an open man. Nadepensahan kagad ni number 6 pero iniwala na Pineda. Pasa sa shooter kay Tumaliwan. No good. But steal by Naku. Almost in. Hindi pa rin pumasok. But Systems Plus, they have sa kanila pa rin po ang bola. So si Coach Chum naman ang tatawag na inbound play dito. Takayumul, pasa sa shooter kay 21. Screen. Pasa kay Naku. Top of the key. Bigay kay Pineda, set up niya yung play. Pasa kay Tumaliwan, shooter again. Still misses the shot. So, ito lang ang kagandahan kay Tumaliwan. Open shot, but, talagang di siya nag-give up. Tira pa rin siya ng tira. Number 2 for CDS. Binalik kay number 6. Dalus, handling the ball. Try to drive and pass to number 5. Number 5 shoots. Doesn't make it. Number 9, rebound. Nakuha ni number 6. Kuha ni Tumaliwan ng Systems Plus. Pinasa kay Pineda. Pass break sila ngayon. Pero natap ang bola. Good defense. So, maganda yung depensa, transition defense ng CDS. Quick to react. Sabi nga nung
kakilala kong coach. Alam mo, Coach Rudy, importante din no, na dito sa mga coach natin na pag-aaralan kung gaano kahalaga itong mga ipinuposisyon na point guard. Kasi kita ko itong si Pineda, yung bilis nito malaaambulan siya eh. Oo. Oh, tama ka doon, Sir G. Actually, ang point guard, sila talaga yung extension ng coach sa loob ng court. Kumbaga sa sila ang coach sa loob. So sila yung magde-decide because they have the ball. Sila yung tatawag ng play. And dapat they have the leadership skill also. And also, marunong silang bumasa kung paano ba yung laro ng kalaban. They steal by Naku, 45. Pasok po yung steal ni Naku. We now have a 6-point lead ng Systems Plus. 53-47, 7 minutes, 9 seconds left on the fourth quarter. Dalus starts set up the play. Passes it to number 27. Binalik kay Dalus. Set up niya. Open. He takes the shot. Sumablay po. Pero nakuha ni number 27. Pinasa kay Dalus. And we have a foul. Again. Number 6 of the Spears. Dalus. Yan ang Meron siyang sinasabi ko bonus sa'yo, free Coach throw niyan. Rudy. Medyo... Itong mga maliliit na manlalaro sa UCAAP, maliit, pero yung kaluluwa nito ang lalaki. Oo, tama ka doon. I mean, sometimes they play hurt, but, they need to play because kailangan sila ng team. Kaya, bilib tayo sa mga batang to, talagang buwang loob, buwang puso para sa paglalaro ng basketball. Number 16, Pineda, Systems Plus. Pinasa kay Tumaliwan, Dumrive, pinasa sa 22 sa ilalim. Wala ang kanyang jump shot. Sumablay. Number 5, dribbling, handling the ball. Nakuhanan. And we have a foul by number 2. That's actually a good foul kung hindi lang advantage foul kasi na-prevent ang pass break. So it's a half-court inbound. Okay. So, Pineda, number 16, passes to, give and go play. What a play by Systems Plus. Dalus has the ball, number 6 for the Spears. Tightly guarded by Pineda. Pinasa kay number 2 sa kanilang shooter. Number 6, na kay Dalus ulit. And almost a steal, and it is a steal. Pero counter steal ng number 2. Foul by Tumaliwan on number 6. Alam mo, Coach Rudy, kahit lamang itong Systems Plus College, kitang-kita mo itong diskarte ng mga manlalaro ng Systems Plus, hindi nagpapabaya. Oo, yun ang talagang kailangan Hindi ka mag-relax. Kasi yung kalaban mo hindi nag-relax. Kailangan mo sabayan. Pagka hindi ka sumabay, maiiwan ka. Number 8 drives. What a layup by number 8. Good substitution by the coach. Tinasok si number 8. Inabas si number 6. Pinagpahinga muna. Systems Plus ball. Pineda, dribbling. Pinasa kay 45. Kay Tamaliwan, pinasa. Tinira sa 3. Sablay. Rebound ng number 8 ng CDS. And we have a foul on number 8. Yumul. Foul ni Yumul sa kapwa number 8 din. So, CDS ball tayo. Lalabas ni number 2 at half court. So, pressure defense pa rin ang ginagawa ng Systems Plus. Ayun, it results in a steal. Pasa nito Maliwan kay Pineda and what a layup by Pineda. Ang gandang pasahan niyo ng bola, Coach Rudy. It resulted from a good defense. Actually, nung na-trap nila, nakuha nila yung steal. Then pass break, layup kagad. Ganyang katibay. Another steal by Systems Plus. So si Yumul, hindi lang shot blocker, hindi lang scorer, hindi lang rebounder. Nag-i-steal din pala. So, complete player na to si Yumul. Pass kay 22, hindi pa rin pumasok yung tira sa ilalim. Bola ngayon ng CDS. Number 8. Dribbling the ball, looking for someone to pass to. Dinerecho, di pumasok. Number 16 now for Systems Plus. Try to do a counter pass break.
binigay sa shooter kay Naku. Wala. Rebound ng 27 ng CDS. Tinira ni number 2. Wala pa rin. So, both teams trying to do some outside shots. Number 8, 3-point attempt. That's good. So, we now have 3-point lead na lang po ang kalamangan ng Systems Class, 57-54. Ang gandang sundot nun, Coach Rudy. Alam mo, ngayon pa lamang, talagang tinitignan na nitong mga coach, no? Kung sino yung kanilang ilalarga na player. Dahil pambawi sa kalamangan, yung mga atleta na kapag pinasahan mo ng bola at nagkaroon ng pagkakataon na malibre, siguradong asintado. Actually, one thing I noticed, yung substitution ni Coach Jerry kay Dalus. Kasi medyo pagod na rin si Dalus. Yung pinasok niya si number 8, si Bitug. Quality minutes. Nakatira ng layup. Nakatira sa tres. At nabibreak yung counter trap. Nabibreak yung trap ng Systems Plus. So, kudos. Maganda yung rotation ni Coach Jerry sa kanya mga players. Ganun din naman sa kabila. Nakapagpahinga na si Pineda. Medyo ngayon pagod na rin. But expect dying minutes, dikit pa rin ang laban na to. Meron pa po tayong 4 na minuto at 11 segundo sandali. Marami pa ang pwedeng mangyari dito, Coach Rudy. That's still a lot of time. 4 minutes and 10 seconds. Marami-rami pa yan. Pineda trying to set up the play for Systems Class. Pinasa kay Naku, yung shooter nila. Binigay kay Tumaliwan. Pineda again. Pasa kay Naku sa loob. Umikot. At tinawagan ng traveling. Mapapansin mo yung lineup ng Systems Plus. Kaliwa kanan niya, shooter. No? Tapos meron ka pang Pineda na premier point guard. So, talagang kompleto yung materyales ni Coach Chum dito. Miss layup by CDS. Sorry, mission. That's an open shot. Pasa nito maliwan kay Pineda. Trying to set up the play. Sa ilalim po sila pumunta. Binalik kay Pineda. Swing sa shooter kay number 21. Yumul takes the shot and pasok ang tira ni Yumul. 59-54. 5-point lead ng Systems Plus. Alam mo, Coach Rudy, importante talaga yung komando ng point guard, no? Pasin mo tong si Pineda, gumagawa talaga ng pangalan dito sa junior division ng UCAAP. Ibang klase pag may mga ganito kang manlalaro. Yung pakiramdam nila sa kanilang kapwa manlalaro. Kabisadong-kabisado. Talagang alam na nila yung laro ng isa't isa. Kaya they work on as a team pagdating sa loob. Outside ball, but CDS would still have the possession. Ayan na, pumatok na si Dalus. Muli, ang programa po ito ay din sa inyo ng CLTV 36 Sports at ng PGC Concrete Batching Plan. We commit and we fulfill. Dalus has the ball, trying to set up the play, asking for a screen. Number 23, binigay, nag-roll, diniretso ni Dalus. Tinira, bank shot, hindi pumasok. Number 2, kinuha. Hindi pa rin, wala pa rin. Rebound ni Yumul, pinasa kay Naku. Si-set up yan ni Pineda. Pumunta sa ilalim, binalik sa shooter, binalik sa point guard. Pasa sa shooter, open shot. Medyo mabilis na ang rotation ng depensa. Naku has the ball, pinasa kay Pineda. Calling out to play. Isolation, screen. Pasa sa shooter, tinira ng shooter, 21. Wala pa rin. Shot clock. CDS ball. As expected, kahit fourth quarter na po,
Naigpit pa rin ang depensahan ng bawat koponan. Pasa sa ilalim, hindi umubra, binalik. Last 2 minutes. Medyo nakapokus sa laro, hindi nakita. Last 2 minutes. So, balik po ang bola sa Systems Plus. Hindi po nakapag-convert ang CDS. Yan, pagka last 2 minutes na, Coach Rudy, dito na magkakaalaman. There's still possible. Mababang oras yan. Sabi ko, possible. Yun, naka-steal. Number 11. Yun lang, na-block ni Yumul. Talagang matindi depensa nito si Yumul. Binigay kay number 6, tinira. And same ball. That will be CDS ball. Timeout, CDS. With 1 minute 40 seconds remaining, 5 ang lamang ng Systems Plus. So crucial tong timeout ni Coach Jerry. Sigurado magsiset up siya ng play dito. So he has 2 options, either to go for a quick 2 or a 3-point shot. So discard na ni Coach Jerry yan. I remember nung may game sa college, I think that was Saturday. Same situation. Ang kalaban nila is AUF. He called a timeout and set up the play. And ang ganda ng play, pasok yung 3-point shot sa college division na yun. So, I'm not saying na ganun ang gagawin niya dito, pero tingnan natin. Coach Rudy, sa pagpaplano bilang coach, yung ganitong sandali, 1 minuto at 4 na segundo, ano bang pinakamahalaga dito? Yung bang iplano mo o ikasa mo yung 3-point shooter mo o ikaw ay makapuntos ng mabilis? At this point, if I am the coach, I would go for a quick 2. Kasi medyo mas mataas ang percentage ng 2-point shot. Unless I have a really good 3-point shooter na yung field goal percentage niya sa 3 points 50% above. If not, I would go for a quick 2. If I'm the coach. Pero nasa diskarte na ni Coach Jerry yan. Pagdating naman sa kabila, depensa. Higpit sa depensa. So usually, I tell my boys, pag may screen, fight the screen. So, tingnan natin. At sabik na rin ako makita kung anong gagawin nila. Para po sa mga nanonood sa amin, live po kami dito sa Brancy Giao Convention Center. Semifinals po sa Junior Division ng UCAAP 2018. Muli ang programa pong ito atid sa inyo ng CLTV 36 Sports, BGC Concrete Batching Plan. We commit and we fulfill. Open shot. Ganda nung play. Everything but the shot. Parang 2-1 ang ginawa ni Coach Jerry doon. Konting oras pero libreng attempt sa 3. Galing. Yun lang. It just so happened na na-miss yung shot. Pero still, that's only less than 5 seconds na kinain. So, maganda yung play na yun. So, balik po ang possession sa CDS. Inbound play naman tayo. 1 minute 25 seconds. Still, 5-point lead ng Systems Plus. 59-54. Open shot for number 6, Dalus. That could have been crucial. So, sometimes, breaks of the game. Even if there's an open shot, if di pumasok, kasama sa laro yan. Systems Plus now. Hinigpitan ng depensa ng CDS. Pinasa. In number 21, binigay kay Pineda. So expect, siset na lang ng play dito. Pero tinira ni Tumaliwan. And pass break. CDS. And we now have a ball game, ladies and gentlemen. 3 points na lang po ang lamang. 56 seconds pa. So we have a foul on number 23 sa number 45. Panibagong sigla. Panibagong Medyo- sigla. Itong nararamdaman nitong mga followers ng CDS. Coach, Medyo nag-react si Coach Jum doon kasi dapat talaga yan. Ubos oras na lang, ikot na lang bola niyan if they have the lead. But instead, naka-quick 2 yung CDS. So, yan, set up the play. See, when you set up the play, you get an open shot. And that's just what happened. Good coaching. Ang ganda na ni Coach Sodom. antindi po nitong laban.
dito ho sa semifinals ng laro na dito po sa Junior Division ng UCAAP 2018. With 39 seconds left, we just had a conversion from Pineda with a setup play. 61-56, 5-point lead. Sabi ko nga, anything is possible with 5-point lead. Dalawang possession lang yan, 39 seconds. So, good stop lang, then try to go for the 3, then let's see what will happen. Dito sa panig ng Systems Plus College, Coach, ano sa tingin mo dyan? Uubusin na lang ang oras? Ikot na lang ang bola niyan. Last 5 seconds, dun gumawa ng attempt. So, let's see. I think it's a possession of CDS. So, depensa muna ang gagawin ng Systems Plus yan. They need to have a one stop. If they have the defensive stop, that's it. But if CDS scores, may pag-asa pa. So, let's see. I'm sure, nag-draw na naman ng magandang play si Coach Jerry. Inbound play for CDS, number 2. Series of screens, pop out si 27, nakuha ang bola. Binigay kay number 6. Tries to dribble. Oh, crucial steal by Naku. Pinasa ni Pineda kay Yumul, pinasa kay Tumaliwan. I think that's a crucial steal by, what a defensive play by Systems Plus. Sabi ko nga sa UG, minsan, that happens. Especially kung mahigpit ang depensa. So, expect, iikot na lang ng bola ng Systems Plus to. So, wala pa po tayo sa penalty. Inbound pa lang. Tumaliwan. Will inbound for Systems Plus. Tumabas si Yumul, kinuha yung bola, and a foul by number 5. That's the only choice to stop the clock, is to foul. Kampante na itong Systems Plus College. With 20 seconds left, 7-point lead. Honest defense na lang gagawin niya. Oh! 3-point shot! Pwede pa tayo. 4-point lead, 14 seconds. Surprise timeout from Systems Plus. Yan ang nga pa sinasabi ko. Pwede pa to. Isang defensive stop. 4-point lead at 14 seconds. Still possible. Sabi nga nung kakilala ko, it ain't over until the pot lady sings. Para po sa mga sumusubaybay ng UCAAP 2018, live po ninyong masusubaybayan ito sa CLTV 36. At i-like po ang aming Facebook account, UCAAP 2018. Mag-comment at magbigay po kayo ng alam mo, daming pinupusuan itong ating Facebook account eh. Dumarami mula sa mga millennials at kahit ibang panig pa dito sa Central Luzon. Buong Pilipinas tayong napapanood dito sa CLTV 36, Coach Rudy. Oo, maganda yan para sa mga players natin at least nakikita na yung brand of game ng mga taga Pampanga. And courtesy yan sa ating Vice Governor sa pagbibigay sa atin ng UCAAP o ang Delta Cup. So balik tayo sa ball game, 4-point lead. Systems Plus ball, expected, quick foul to stop the clock.
So, crucial itong free throws ni Yumul na to. Alam mo, Coach Rudy, itong isang dosenang segundo, nakakatakot yan eh. Maraming pwedeng mangyari. Oo, nakadepende dito sa free throw ni Yumul kung ano magiging reaction ng kabila. Yun lang. Yun lang ang masakit. So, with a 5-point Pumasok. lead, medyo yung chances of winning ng CDS medyo bumaba. Lalo na nung pinasok ni Yumul yung second free throw. So as expected, up to the dying seconds, talagang close yung game. Dito na lang sa dying seconds na decide. And good job, both teams. Ang ganda ng laban natin. Good job, both Napakagandang coaches. laban, Coach Rudy. Congratulations. Napakagandang laban nito pong semifinals ng laro po ng Junior Division sa pagitan po ng Collegiate de Sebastian at Systems Plus College. 65 points ang nakuha po ng SPCF at ang CDS naman, hindi kalayuan, 59 points. Coach Rudy, anabayaran natin mamaya itong storya ng ating courtside reporter. Alamin natin dito sa winning team ng Systems Plus, yung kanilang ace player, kung ano ang naging sandata para ipanalo itong magandang ball game na to. Alright, congratulations Systems Plus College Foundation. At sa puntong ito ay kasama po natin ang kanilang best player na si Joshua Pineda na kung saan ay nagtamo siya ng 19 points, 8 rebounds, 2 assists at 5 steal. Hello Joshua. Hello po. Okay, kamusta naman yung laban nyo kanina? Ano yung mga challenges na hinarap mo and ano yung mga strategies na ginawa mo? Yung coach namin, sinasabi niya parati na mag-focus sa game, tapos puso parati para makuha namin yung gusto namin makuha. Okay. Gusto lang din malaman ng ating mga UCAAP followers, sino ba ang iniidolo mong NBA or PBA player? Sa akin, siguro PBA player si Jason Castro. Kasi magaling siya sa yung mga ginagawa ko, siguro pinapag-aralan ko na. Para ma-achieve mo yung performance niya, ano sa tingin mo yung kailangan mo pang i-improve sa sarili mo? Siguro improve ko, lakas pa ng loob, tapos laging focus sa training at saka sa game para makuha ko yung gusto kong kunin. Kung sakaling mananalo kayo sa finals, kanino mo dinededicate yung pagkapanalo mo? Una sa family ko, tapos sa mga teammate ko, at saka sa lahat ng sumusuporta sa amin. Okay, again, congratulations Systems Plus College Foundation. At marami pa kayong aabangan na bakbakan ng universities and colleges dito lamang sa UCAAP 2018. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Princess D Ventures Incorporated. Total commitment to providing quality and on-time services. Ang programang ito ay hatid din sa inyo ng Converge Fiber X. Choose the internet that you deserve. Experience better with Converge. And supported by Vice Governor Delta Pineda. Developing youth through education, leadership training, talents, and athletics.